Dan kaya ni Dan. Kaya di ba ang mga pag-prepare? Makay-kaya mo niya man talagang. Pwede ka. Kaya ka lang pa. Oh, banda ka, banda ka. Yan, yan. Tok. Nani pa yun? Dudulot siya. Dudulot. Bro, gusto mo ba? Yes, hello mga subscribers. Ito po si Modano Magpipinto. Dito po tayo sa Dudulot. Ayan, Araya, Pampanga. So, tinawag po ni, ano pa rin? Eden. Si Ate Eden, repair nila Darang Belesina, Vicencio, si Lalaki at sila, Louie. So, tinawag ako ni Ate Eden, yung asawa niya si Kuya, ano pa rin? June. Si Kuya Jun Ibarra. So siya po ay na-stroke na operahan for almost 1 year na po. So almost 1 year na po siya na operahan, hindi nakalakad. So upon checking, yung mga muscle niya naligas, dumikit sa buto. So ang case niya ito, atropine. Kaya po, kapampangan pa rin lang. Ito pa rin na po, may solid na. Pinakatingin buto, hindi na natin. So hindi niya si tanda yan, ayun na mag-circle. Kaya po hindi lakad. Kaya po sanang lalaki ng bagay, hindi ka better po sana. May terapiyan ka. Bakit? Ulit ito. Ito Ay, pati pa mag-service yan. ano ba yan? Wala. Ang mga yan. So, dahil lang kayo pahinga ka kain eh. Huwag lang mo yan. So, dahil na yung magpura. Wala na kaya. Ano mo ba na pili? Kaya sa Dati yung Patmansi. pati kung anong pasma ka. Pasmansi. Yung pasmaya po. Tapos, Sobrang sipag. kaya po sobrang sipag na po. Mani ganun niyo po, mga anak niyo sa live vision. Ano sila? Kaya nag-vision ba ka? Ba? O sige, magpaita pa. Kaya pa? Kaya ka daw. Baka makapagpaita. Hindi na mo nga kung... Sabi nga sa Bible, sa Mateo 6:33, ano? Pag sumakitan mo muna na pagarihan ka ng Diyos at ang lahat ng bagay ipagkakaroon sa iyo. Sinabi ni Jesus sa Biblia, sa Marcos 12:2, magkaroon ka ng pananampalataya. So ngayon po kung maniniwala na gagawin ka, ako instrumento, kabis. Ha? Basta manalig ka sa Diyos. Ha? Manalig ka sa Diyos na ng tao may pag-asa. Okay? So manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat po Lord God muli. Ang aking mga kamay, i-bless mo sa pagdito po kay Kuya Jun sa kanyang karamdaman. Naniniwala ko kung bukod sa aking pinag-aralan, sa aking mga karanasan sa paggagamot. Aking pong i-apply sa kanya Panginoon. That you will bless my hands, Lord God. Pagkakin si Kuya Jun, pagpalain mo si Kuya Lord God. Sa mga niyo po Lord God, sa aming gawin po Panginoon. Naniniwala po Lord God, sila lakad muli. I-bless mo ang pamilya nito at amin po sa masamang tao sa mga Espiritu. Sa pangalan po ni Jesus. Wow! Sige na may lumubang na eh. Pati may sige na lumubang. Masabot mo. Dapat. Teamwork. Eh? Kasi mano dapat inuluban. Sinigil pa mo. Nakita, bakit ka? So yung scoliosis niya, yung likod niya, ano po bang kalis niya? Scoliosis? Nakagaling po ba? Wala niyo pong kaya. Pati mo nakulong nito. Ay, dang maano ka malati. Nila mo? Arya naman. Kasi ba po? Ay, timpin ko. Solid ako. Lumo po kayo. Sige. Paano ba may paano na kahit ako dito? Natin ko pang video. Walang bibe. Ano kayo? Manual ka o ano? Manual. Logo. Ay, ano yung may O ito digital? digital yata. Bak, nalagyan natin eh.
Dito kahit ati ko mo notebook. Ano mo ko da? Manita. Bibili ko gagawin ko yan. Ano ba salita? Ba? A. Pwede, buka mo yung bibig mo. A. A. E. Buka mo ba? Kailangan mag-response ka na. A. A. Buka mo. A. Ati ko kung buwan diskenda? Adin. Sige. Punang kayo mo rin yan para kayo gaggilan nyo. Ba? Dito ka ba, ne? Dito ka ba? Bakit ka ba? So guys, bitin natin muna si Kuya June to check yung kanyang blood pressure. Lagi natin siya sa therapy. Mamaya, high blood to guys. So sa lahat po ng mga bisnesyo dyan, sa Dudurot, shout out. Ayan, birthday pala ni Paring Louie, tsaka yung anak niya. Happy birthday to you. Ayan. At saka birthday din po ni Jaime James Jr. Salak sa May Kupang. Happy birthday to you. At sa lahat po ng mga Ibar family, clan, shout out. Ano po kapatid ko tayo? Pagkadalagan. Mesa. Oh, mga mesa pala, yun sa Dudurot. Sa side ni Ate Eden. Mga mesa dyan, shout out. At sa mga sa mga salak lang, sa Maniraya. Gutierrez, salak lang. Kaya muli na pumiyong niya ako dito. Shout out, yan. Kaya tumingin niya. Tapos sa ipasal ko, Paolo. Kaya effective diba? Yung nagkikisibahan ninyo. Kailangan kasi ibang darating ng tayo eh. Baka natin na dyan eh. Hindi tayo. Hindi tayo kaso. Eh? May tayo. Eh? Galing ka na eh. Galing ka... Hindi ba itong ballpen? Okay. Wala pong tayo. First session. Yeah. Ano date mo? September 13. Lumang ba tayo dahil? Ah, Lumang ba tayo lumang? Wala ba ito? kaya pwede. Wala pa na. Sasali na. Sasali na. Ala. Ay. Lima itim batalyan ka. Energy ba? Yan namin ako. Wala ko po sa amin. Wala pa niya batalyan.
Bili ka na lumbar na. Yan. Bakit diba? Chat ka naman. So, yung BP na kaya ko talaga na yan. GP kaya na, sabi ko. Sino po? Pero kaya mo na kuya BP yan. Manayang 120. Ba? Hindi ko gagawin BP yan. Kaya kita sa card. Hindi kayo dali kayo mag siya. Papangunakan. Pangunakan na naman. Ako na yung kasi ano. Kasi ako sa bagay, pag nagabit siya ng gano'n, ang gano'n rin. Ano po? Teka, akit kayo tama. Nagbe po tagang video. Ayan, sige. Mablagdahan yan ka. Makanyan. Oo, mablag. Kaya po mo siya, mablag. So this is our first therapy ni Kuya Judy Barra. So, tignan natin kung anong tulog natin kay Kuya. Kasi, basta ang panahon. Sayang po yung 1 year niya, di ba? Sayang yung 1 year niya naman. Di ba naman lang nangyari? Wala. Diba? Diba rin niya kailangan? Diba? Balo yung ano, galing yan eh. Kakakit yun eh. Kailangan po dito sa pinamabot niya. Yes. Gano'n mo po. Kaya Amen. po, hindi mapapangayon ito. Bukod kita ka lang na diskarte ito. Bukod na po ito. Yes, totoo. Yan man, sabi ko siguro pinapano yung ginuma. Kaya ako sabi ta, ano yan yung kanya betso? Sabi ko, itong tata ko, kabetso, alala. Pero, Lord, sabi ko, Yes. sabi ko, Lord, hindi na niya, kagabi niya nakatama. Pagpapagoy ko. Hanapin nga po din yun. Itong maniwala na kayo. Yes. Itong maniwala. Oh. Kababalan din na lang. Totoo, ano tayo dito? Walang hindi po. Nababayan talaga, baka niya, bibi talaga yun. Walang take ko na eh. Sige. Walang ito. Hindi po lang ba? Hindi na yan. Kung may nayang mga hindi ka na siguro namin siya tuloy kaya niya. Pero yung wala kaya sa pamiron ka lupa, scarecrow ka na ako. Yung maniwala po kasi, yung mga Yes. kaya po man yung siya. Kasi, makipaglaban ka mukhang kamatayan ng mga ba? Ano rin yung mga lagpad eh. Dami na po history. Ito po nga papakayat po, sagot ko lang may nakakain ka, papanwa ka pa nila, diba? Sige naman yung ako yun. Dala may Kuya John, Dugujares, isa kayo ito. Dala may. So, anyang kasi kanya may blanganit ka. May kasambang niya, 108, si Pinini, 108.68. Mababa puso, 44. Gusto mo pa? Okay. 108.64. Sport ko ng puso mo, pagsak ang puso mo. Gagalaw naman po yung ay, bitis gama, nada mo problema, at yung paggalo. Yung paggalo ba? Ba? Yung paggalo, movement, yung paggalo na yan. So, yung kaya kang BP, 104 over 4 kababa nila. Pulse rate na puso na 44. Malima. Orasyon ang kapata. May pata na mga kahit na mo na yan. Nagaling ka sa Jesus. Silid na namin. Nen, alam na nen. So, paano pa naman John? Lalo na sa Bekenin na eh. Na, Kasi dali kasi yung mobilin. Karang nakasabi. kaya niya. Dali, karaya. At yun ang nasabi kaya medyo may problema. May tumihamukay. Sabihin niyo yung mobilin na yan. Yan ang maluwalas. Ano ba lumapak?
Pwede, abak. Anong oras? Alas 7 man yan. Pwede. Doon ako alas 7 man yan. Abak kasi, alam mo Domingo kasi pag Domingo, araw ni Lord. Pag Linggo, kaya pa. Sa Linggo, pasta pa na yan. Ganyan ka mo daro. Wala yung kailan daro. Ang ganyan na daro. Magkakapagkat ano ba po ito? Hindi po, hindi ba tamo tinamasa din eh. Ayun po. Ito. Hindi na nasa kay Lord. Dali ka pa eh. Apa? Pap, very good kaya ba? Ah, very good siya. Masyara mo ko kontra na yan. Kasi ano ko kontra na eh. Kasi positive ko kontra eh. Alam, ay iyak pa eh. Dito kung kukunta, may palubat. Guys, tandaan nyo, pag nanggagamot si Mang Kevin, kailangan walang kontra. Kasi yung kontra, negative yun. Yan. So, positive po tayo, ha? Kuryente yung keda. Kuryente yung keda po ba? Bilis. Problema, hindi ko therapy din doon. Tatawin yung tuloy mo. Basta ako ba? Hindi ka nagagawa ko ng kalalaban. Hindi muna. Palagi ko sabihin, Aldoldo, pangali ko. Lord, ikay muna. So, kung mo nung nano yung mga kalaguting, kayo, Aldoldo, kaya ko po pag-asa. Wala namang kasang bang naman. Kasi mati ang kasar, hindi posible. Kasi uminepe pa opera sa dala kapag galing niya mawagala kaya mo. Dinanda na mo kasi yung bini. Ngayon naman kasabi. Sana itang lumakad yun. Eh, Oo, maski mo bagya. Oo, nakapagdito kayo mo. Kasi na, lumakad. may relasyon na lupad na ro. Oo. Ingos po kayo massage therapy. Dinang masin na buha ang tao. Malagi Pasko nito. Ah, Malagi Pasko. Ing, Yeah. malagoy Ing. Pasko. Bakit? Kumayap yan yan. O, ano, message nyo na lang eh. Kumayap yan. Diba? Dala. Alam na yan sa kalikas. Ito kang vlog. Tangkay ito. Masaya ka tangkay. Kasul. Palitan goma eh. Opo, pangaya ko yun eh. Papa. Tama. So guys, medyo hindi mapagsalita si Kuya. Ang gagawin natin, mamasage natin yung mga sa loob. Kuya, Kuya ha? Ay, upo ka din. Upo ka din. Ay, nakaitan. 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 Upo kayo. Tama kaya to. Tama ka. Ame. Tama kaya. Maputi siya. Mamaya yun. Maputi siya. Tama kaya to. Tama kaya. Sige. Kaya. A. E. I. Upo kami. A. E. I. I. O. U. Di namin. Gol mo. Wait. Pero may hindi lamot. Makain na talaga. Hindi ko gawin na. May operay mata. Yaman kayo. Massage kayo kayo. Ay, bisa. Uy. Ame. Massage kayo kayo. Ay, parang buta. Tara. Puta kumang. Puta. Kumakakong gawang magpadyari ng kaya. May tinimang kepre. Hindi yan tinimang kepre. Hindi mo yung ulit niya sa mga pume. Ayaw mo. Sinili mo. Sinili mo. Kala ko lang kayo. Kala ko wala kayo pala. Ay, gabay sa gana kayan. Sobra. Sa tagal-happy kaya niya. Conscious yan. Sobra yan. Yan higit yan ng nanay kayan. So, the best yan. Kaluran din ang anak mo yan. Sobrang kasi talaga. Siguro din. Dali ng ngomorwel. Nori mo moy. Umamoy yung buhay. Yes, talaga. Bilang mo din na kayo. Pagkita kayo, saging. Puto. Sorry, pero let's motion. So, 1, 2,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax ba? Push. Push. So 1. So 2. 3. Pwede ba naman? Pwede ba naman? Very good. Palungo mo, palungo. Back, palungo mo. Very good. Okay, very good. And stretch these joints. Okay, very good. Okay, very good. At therapy kay tatay mo. Okay ba lang? Manalangin sa akin yun. Alam imposible kay God, Lord. So, pag mo manalangin anak. Alam imposible kay God. Alam imposible kay God. At sa mga walang pag-asa, alip pala akong God. Pag-pray ng Lord, pag-pray na, ilabas na. Kasi ka na makulat eh. Ay, mas kanya. Na din, makakaya ka. Sabi ko, nagsibido na ako ng break talaga. Ang nalipas ko yun na. Kasi kung nagawa, Lord, i-claim ko niya. Kaya nasasawa ka na ako na eh. I-claim ko niya. Ano yun, daily yan eh, nagulin mo. Ang namin masarap. Kung tas dinutunin ko, alat ako. Luming ko. Kasi kang Lord dito. So, mas ko rin. Eh, Alam mo. Kasi, hindi bumukas eh. Wala kang bukas. Hindi bukas. Bakit? magkano pala yung session? Thank you. Punta na ako. Mga kami. Hawaii pala sa mga. Okay. Lord, ate rapid yung tatay mo sa abang mga lahat. Hindi, no? Hawaii pas. Diba niya? Wala ko kumain yung tatay. Ano ba mo? Mas nga na. Oo. Bago ng baba, mga gulo ko. Diba? Diba? Bago ko. Kumbaga na kaya sobrang the best. Basic ka ba? Kasi white belt ka. Ganyan. Mucho mo ka mayan. Mucho mo. Diba sinabi ka nga eh. Ang yak balo. Nila pala nila kain na ako. Ano sinabi ka nga na Ito nga nila niya. Oo, dapat. Kain ba yun? Sinabi rin mo kasi yung magkag, mag-secretation ka. Sumbahan. Ay, kayo magpili ka? Mag-secretation. Oo, kayo ganyan. Kaya kung miras ka, hello, Sel. Mapunta namin yung Michael sa weekend. Alayo. Sige. Dito sulat di bangka. Kasis na? Kasis na masin. May kasis na yung puta mo. Ikaw. Ayos. Sinawag masin mo. Ayos mo. So guys, after with the masin ni Kuya, trying to dancing this to massage therapy mo tayo. Hindi natin pwedeng biglayin. Mga bigas ko. Dami na, no? Sumasang-ayon yung Papi niya. ayun, sumasang-ayos. Hindi na naman. Di mo yung hihingan? Yung po? Buli. Ito, buli ka. Ayos ba? Are you okay? Kung magsalita ka, sabi mo sana okay ka eh. Ito kupang mo, okay ha? Yan niya pugyong. Anak, sentro. Kung kilala mo ito, ako na ako ito. Wow. Yak may mga nagatang kaya na. Papi. Pamanulo na. Pero yung na ako kasi dahil, kailangan ko. At least sabi pa naman yung ulit. Papi. Again back na. So, assessment ba ko? Ba, may makontra ba? May makontra. Palo mo yan, ba? 2, palo mo. 3, 4, 5. Hindi, ha? Diba? Tapos na.
Yun, sasabihin niyo. Kami ito, medyo na... Hindi talagang nakatarik talaga. No? Sabi ko, malakas na kayo nag-release na yun. Dapat. Kasi mo meron ba? Nalong. Nalong ka ba? Yan. Wow. Gusto mo naman. Yan, dulo-dulo. May bolis ako. Wala naman po sa amin ito yung lugar. Alam. Wala naman sa amin. Ano tayo mo ba? Tama pa sa mga. Ito sa mayan. I-over pa rin ito. Wala nakakala sa amin. May problema. Pero kung marami mo sana, kung hindi na ako sana. Kasi sinabi na mo, pero sa kaya ako ng visitation. At kailangan niyang beer Friday, pinyakumila ko. Kaya di, edit ang mga kaya na. Buti niya napakay-concho na na, iyakumila, may nakaya. Binalit-galit kami. Nakalaan niya. Jalan tayo lang eh. Jalan na ka. Jalan mo na eh. Diba? Jalan ka. Jalan ka. Kasi maniwala ka sa Diyos na eh. Maniwala ka na kami gano'n eh. Mga bigan. Bago ko. Ayaw mo ko na eh. Naramdaman mo ko na eh. Ano yung mga bigan mo? Gano'n. Kaya kami lang gawin. Ano gano'n mga bigan? Kasi kami mga bigan. Ano? Nakakala ko, mag-react na eh. Wow! Hindi yan ka mag-react. Mag-react o. Bulit yung naya mo di bulit. Paano kaya di bulit nito? Nakikira yung mga. Kali ba? Kasi kini pang nakabata. Wala kayo siya. Ano ako siya? Sa iyo. So guys, makikita natin, yung kanyang mga muscle, sobrang tigas. So, you have to relax. Bago ito. Binugutan na kita. Ngayon lang. Okay. Kaya po lotion na pinunta mo, dapat yung skin na yung dry. Kasi nakulalo po naman na rin sila dyan. Stop. Ha? Ay, okay ka ba? Ano? Okay ka no? Ano? Okay ka na. Okay ka na. Wow. Ay, di Ano? ba? Okay rin na. Ano? Eh, may pas, ano? Okay. Wow. Action pa mo niya, oy. May card. Ala na po si Bitigan. Di ba? Ito nasa travel dito mga diba? Pagtsaga na ka ba, Bles? Suba mo ko na eh. Yes! Woo! Sige pa. Bles, ba't mo? Nangigito na. Ang mo, galit ka. Grabe ni Lord. Maraming ko sasabihin nga na. Ang mo, may papaklinig. Kaya niya makapaklinig ba? Last year pa na sabi ko, hindi na nakapamas ko galing na. Ano yan? Pati makapaklinig ba? Hindi. At tita, pag ito malambot ng mga to, maglalaro na yan. So kaya hindi makapaglaro siya. Sakit ka. Yes, no? Ang dami pera pigat na, hindi na kayong gawa na. Nakapakliya ka, nasa nila lang. May nalalaya. Hindi wala niya. Talima ka niyan. Talima ka niyan. Talima ka Tuloy ba ka na, Kine? Yan, aray na rin dito. Okay, pa ka na. Alayin ba ka na, Kine? Ren na lang. Yan na. Oh, galing ng baba. Magpapitsangin ka na rin ba pa? Oo. Ganyan. Bakit mo pa kailangan ba na? Ikaw pa naman tagay. So, kaya mo naman may makita mag-fluid Dan! dahil. O Dan! Dan!
Tapos may paikuya ko man anak pag yan. Dan. Dan. O Dan. Tapos may sabi. Para minum po. Dan. Para minum po. Tapos may paikuya ko man anak pag yan. Ano ito sa mga? Kanya, okay yan. Kaya mo. Gusto ko lang mo. Pakondisyon niya mo. Hindi man laganas. Dan. Tapos may pa. Tapos may paikuya ko man anak pag yan. Tapos may mga. Tapos may na. Ay, Diyos, grasya talaga. Mas din, Yes. kanya yung wali, buro-buro. Oh, wow. Ito pa rin naman. Kaya nakakasal kay ko yan. Pamilya rin ko yan. Oo. Pamilya mo. Pamilya ba? Kailangan chuwag kayo yung dala kasi magdala ko na yan. Kaya magsiti ka na. Ah. Kaya chuwag kayo ito lang ko. Ah. Siyempre. Ali, itang pangunakan. Itang man niya siya, itang pangunakan. Ang sakal. Okay na. Mumulia ay, itong mamo ko yung 6. Daratan yung 6 to 6. Ano ka na? Kita mo yun, lima yung nirawa na. Ali, mga yan. Nagkapahanabitan niya, kukuyoyo. Kasi palagi ang Ano katabalo yung siya. sara ka? Premier sa niya. Ano yung tsura na yung kaya ko? Mas na yun. Pagtsak po yan. Kasi kaya siya may may matuwa. Premier sa niya, talagang... Manyan po yun ako, pero oo. O yan o ba? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 10 pa na. Sila na wag minimurgong mga niya. Hindi mo lalabas. Sabi ko, Lord, Wala kang paralan. sabat ko ko. Kayong sumaw. Paisip mo ka na. Ita pinyapin pray over there. Kasi inamin nila yung pagkain niya. Pray over niya balang biyanes. Nakamiras ko tayo ng beso niya. Kaya din niya. May paalam ng pamunakanan. Hindi sabihin niya kasi bahan. Sabi ko. Hindi mo mga sponsor niya. Nagdarap yun. Hindi mo mga sponsor. Hindi kami Kailangan. Saw-saw. Sadsad tayo nila. Saw-saw. Kasi hindi po yun. Iba na mo ito pong massive na sobra na po tayo. May pabor niya kitang wonder. Ay, kasi dadala niya tinggal. Ala, hindi pa ko lang yan. 20. May pagalya mo. 20 number. 10. May pagalya mo po. All Trinity. Nagagawa na kanito therapy na. Therapy din. Wala therapy na nagawa. Ano? Pero ito nag-therapy kayo, ano yung makan mo? Diba? Diba? Stretch. Yan. Ito rin yung sabi mo nga namin yung training na. Mga cord niya po. Back. Back. Relax na. Relax. Ay, Mrs. Shakuda. Alam. Mrs. Shakuda. Hindi saya ating tayo ako, Mrs. Shakuda. Ano? Lagyan. Saratan. Yan po. Mrs. Shakuda. Ang nakapili na po Mrs. Shakuda. Saya ating po. Bop. Bop. Hindi po okay po yun eh. Hindi okay po yun eh. Metom. Hindi mo itong milya. Oh. Bop, I want to relax back na. Hindi mo kong exhibition ba? Yan, 1, 2, wala ba 3, ba? Mga ilala ko. Mati niya. Ilala. Yung bagya. Eh? Ay, buwan Oo. eh. 1, 2, Gagalaw na lang niya. 3, 4, 5, yun. Sa tabi niya. Sa maganda. Dali, may dito 4. Hindi, mapapatay yan eh. Yung papatangan niya kasi palagi yun eh. Dadaos ko siya. Diba? Ang sabihin ni Pangunakan, bakit ba kayo lang? Hindi mo na eh. Sino ba kanya? Yan. Ang tabaro mo. Kumayap ka, Junar.
Pagkutanya kita po mga bago na kayong bago. Dan! Kenny Dan! Kaya natin. Dan! Alay mo kahit yan eh. Alay mo chon. Chon. Picture, ako picture naman. Kaya siya. Maalatang ngayon kayang kaya. Balik. Kaya papagsiyalan ng kalaban. Dan! O Dan! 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 Yan yung sabi. Dan! Sokan mo yan. Dan! Sokan niya ang sabi ko. Sabi ko yung Dan. Sige na Dan! Bahan namin ang panulumurin. Dan kanina. Kaya dapat nag-aabak na yun. Kita pang muna ka na. Buwan ang kapit niya kaya bigay. Dan! Pagkitaan niya kanyang pen. Dan yung kasa ng pen. Dan! Dan! Ay, so, hindi mo yung pen. Kan buntok, kaya? Pen. Buwan ka. Dan kita agama mo dan. Dali. Dali pa. Dali pa ka rin. Nakata na buwan mo. Hindi mo lang. Hindi pa na. Gusto mo ka rin. At kasi mga no. Okay. One, two, three, push. Basic. Yan, style. Ito po mo doon na. Ay, dan. Lima diretso yun ba? Lima diretso yun? Lima diretso yun eh? Diretso? Diretso na. Diretso mo yan. Diretso mo eh? Diretso mo lang. Diretso mo eh? Diretso mo lang. Diretso mo eh? Diretso nang sa kakahid. Diretso mo na. Bap, medyo ka? Medyo ka? Banyak mo yan? Banyak mo? Ganyan na siya. Sino ko rin di ba siya? Kita? Na? Sino ko rin di ba siya? Kurensan din. Yung kaya maingin kita. Holy Trinity. May sa kanya na din. Kurensan din. Hindi ba? Okay? Okay ba? Okay? Ya? 3 4 5 Okay? Sabi mo kung okay? Okay? Sabi mo na okay. Okay ya? Okay, 5 ko. Kaya kung umili yan kasi 3 months yan eh. Stok yan. Liwang yun eh. Na. Liwang din? Liwang din? Sabi yan niya pasagli ya. Like yan posisyon nila. Sabi yan ang TV. Yung magbantay kaya. Sabi pa ako na kanya. Ini nga kaya betakan yan. Oo. Dapat eh. Anong loob nila? Lases. Akalaan niya ka. Ya bumili. Ano niya sabi ko. Sa mga pagas. Biling kita. Akalaan niya.
Sa nabahay-bahay pa rin, wala akong kinakalit. Ako si Bash. Sinilitid eh. Masapa na dahil po gusto ka. Cinco. Cinco ba? Tula ng bapa na yan, gaya bapa na yan. Tama, mouse. Nagubra ako pa. Na, papa na mo lang. Alam kayo ka nito. Di ba? Alam mo na rin. One. Okay? Okay na yan ba? Yan. Stress. Aja. Up. Bawasan, bawasan. Bawas. Meron yan lang. Sige na. Meron lang. Uno. Uno. Meron lang. Meron lang. Uno lang. Uno lang. Napagano na yan. Uno. Oh, tapos na. Bakit? Ba, manulo. Apa? Mano ba ay magkikip? Sige. Ay, Kaya niya pala to. Okay. Ako na yung kaya. Ako Miyong. Iyo. Miyong ka. December. Ano yung kapegara alam mo kahit therapy niya. Tari ang ulo. Na. Borak. Ini, guys. Turing na kita. Awas kayo, kaya ka pa. Bago na lang. Hindi ka naman. O, ito ka karapat. Sige na, bye-bye. Hello. Dar. Yan, okay ka pa? Albania YouTube niya na. Yung first time na eh. Yung tamang reference.
Amen.